What's up mga kapagong? Ay, ulit. Good morning mga kapagong. Ayan, DIY muna tayo ngayon. Susubukan natin yung mga napanood natin sa YouTube na kung paano daw palutungin yung tunog ng ating organ chicken pipe. So, bumili tayo ng tatlong steel wall. Kalimitan siya ginagamit dun sa paghuhugas ng mga kawali at sa mga kaldero. So, stay tuned. Ito na. 2,000 years later. Ito yung mga kailangan yung tools para makalas nyo yung itong tip ng ating organ chicken pipe. Ano bang salita dito? Ito, alloy wrench at saka lever. Ito ako lang yung kakalasan. Yung sakit na. Ito yung gagamitin natin. Steel wall daw ito kung tawagin. Ito yung kalimitan ginagamit sa paghuhugas ng mga kawali sa kaldero. Nabili lang natin ito sa halagang 15 pesos ang isa. 3 piraso ang ikakabit natin. Sa gagawin nyo, lalagyan nyo lang siya ng butas sa gitna. Ganyan. Saka nyo siya ipapasok sa loob. One down. Pa isa. Plus 1 mga kapagong. So, ayan na siya. Nasa loob na siya lahat. 3 piraso yun. Pero wag nyo masyadong kakasiksikin. So, ikakabita ulit natin yung talaga nating tip ng chicken pipe.
One eternity later. Ito yung tunog ng organ na chicken pipe na stock. So ito na, sound check na tayo nung nilagyan natin ng steel wall yung loob ng ating organ chicken pipe. Two 2,000 years later. Yo, so what's up mga kapagong? Shoutout muna tayo sa mga tropa natin dyan, lalo na dun sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Shoutout nga pala kay Putol Ian Lombera. Salamat sa pagpapahiram ng action cam, tol. Salute. Shoutout din kay Tol John Victor Reyes at sa ibang miyembro ng biyahe ni tropa. Shoutout din kay Jan Edser Ortiz, saka kay Emon Ortiz, kay Joseph Ortiz, at saka kay Ryan Pornobe. Pinsan daw.